Motive lang. Basta pa rin sa mga motive lang. Araw-araw dito na yun. Motive na isa. Nakasok. Yan. At ang nakasok. Patakula, di patakula. Ay, punta mo. Sa loob mo. Di ba na War, kung titingin ko mo mga yan. Matibay na kayo ang mga brad, ha? Kadog kita lugudo. Balik itu tahan. Gimana? Start. Start. Yan ang murang na iyan. Infinite range ito. Ano? Triple ultag. Yun na hanapin ka. Ay, mga bawi lang. May matibay sa mga bawa. Kunting ka. Isang piniguhay ka. Oh! Ito ka man. Ano daw? Magagago kasi. Ito mo? Ha? Akal po ha. Ayun pa din. Hey! Wala, sige. Abayaw ko na sa ano, ayun ka. Trabaho. Baru untuk mengenai ini tuh, sampai bago pa kami ka
pala, sabi ka tago ba? Oo, pati ito na namin. May pampara yun, hindi ka magpalit yun, magpupo. Hindi ka magpupo. Hindi ka magpupo. Hindi, iba sa mga laro. Ayun. Iba, hindi mo pinahal. Iba, hindi mo. Kami na 5 buwan. Ako rin hindi pa pakingito. Paano ba kayo mapalay, Juan? Wala ka nagdodo, ah. Sinabot ko at naribig. Amo wala din. Diba ito? Bubo sa pagsilyan. Bubo sa pagsilyan, gana. Bubo talaga na. YouTube lang yun. Yan. Ako yun na to, isang duwa. Ano ba kumuhay? Bakit yung wala yung kumuhay? Meron ka sa iya. O patulong. Ewan mo yung mapayo, mamota ko gusto ko. Hindi ako payo, mabawasan ng ganun ah. Guys, ko. Ano ba kami na naman? Ilipin mo. Ay, bulag ba mo yung siya? Bukod lang ba siya? Diba yung magaw? Ay, mo. Punta, nakita ko sa ipinano. Ito pa nga, ito. Gift na nga sa ito. Gift na sa ito. Nagtanong sa nagtanong. Nagtanong.
Puta po si Bang tagsabi ko. Kaya tayo. Basta yung matagal pa. Tulong nga, hindi ka daw kahaling ang tubig. Tulong ka ba? Kaya nga. Ano, hindi. Ano ba sabihin siya? Di ba ganyan si Diba bakal na kung may iwanan? Ayun. Kaya ko kasi makasita na ako. Ayun. Ayun na. Ako kami nilipin ako. Sabi ko, ito lang pambarang dito. Para subok ako. Ay, pag-kilibing ka, tulong ka mo. Hindi ka nag-git na po. Matalo ba nga ito yung ganito ba mga
Ano po yung bigit na buwan? Ang makira ka na taon dyan. Ay, na. Boom! Biyak lang. Boom! Ngayon lang nais kong malaman mo. Dito ko ba yung banana, iba yung banana natin, mga banana yung nakapapal. Okay, din. Alhamdulillah. Alright ka. Ang ganda. Okay. Si Kano, si Kano, baka yun. Si Kano, ako, Kano na, ano si kuya mo? Subayan ko na si Kano. Ha? Subayan ko na si Kano. Si Kano, baka yun. Si Kano, wala si Kano, baka yun. Ay, ikaw may sige-sige. Ikaw ba kayo, ano? Sige, dapat di pati game ko. Sige, pinahit ko siya. Kapag ko naman, araw mo sa people. Pero kapag ko naman, wala ko. Tingin dyan, lima na 40,000. Eh, nakikita kami. Kailan pa nag-i-plano? Bago. Hindi kila niya? Kira ako magkawang. Kira ako magkawang.
Dito, Rachel. Ah, wala rin pagkaan sa sulto. Likod. Ipakanayos ka. Kapag mo mag-ready. Ako na lang. Outside. Open ba? Tulong yun. Ako lang, sige po yung parang gusto ko kumain. Ako mo yung nagiging, no? Guys, nagtaporta naman naman. Ha? Ako na? Talaga? Para yun. Ito na yung ticket. Balik pa diba? Pero ano nga din na Inayat ba ba ito? Okay, inayat ano, tungkol ikaw kay Sir Mike, ganun ka na. Upanay, tapi. Ako pa nalilip na nga ito. Ako ay.
Siguro nga na magkamali nga ano, lalo siguro nga yung Ginagawa ko na na. At ang makapit ko sa bahay. Ano? Mahal ko na ito kami lao. Ako, dito na kayo ako. Pwede din para na ako. Mabalik pa kayo kinahit para pa ako dito. Bilas na nga niya yung TV ko. Yung, ito doon, hindi ako balik. Ako din, ako na tama lang yun. Baka tama kang lilo. Alam ko kung ano ko nakalagay. Ay, nakakabit ko naman kailangan. Ay, pagporta pala mo hiningal. Malapit ko makubuko pa. Tama ni. Lagi mo patandong kahit ka na gano'n. Tama mo.
Oh, hindi ako dyan. Ito ako dyan. Ito ako dyan. Ako ba kayo? Ano ba ako tao? What's up? What's up? Ito din. Alam mo, ang ganda mo kaya. Pinagpil mo ka na yung pinagpil mo na kapag yan, hindi mo kaya. Ha? Hindi mo kaya sana. Sidang? Ha? Sidang ako. Hindi na. Ako bigyan ng sabihin.
Eh, Paul, sana ko. Hindi na. Gano'n nun. Paano na? Bukas na. Bakit kayo hindi ba tayo? Bakit kayo? Satu. Paubig na steak. Ada na tabi ang pinto. Mapapalim. Tres.
Kaya pala kami yung nag-group sa inyo. Ay, kani. Wala ka ng pintas. Wala ka ng pintas. Bawal ka na? Ay, si ano dyan? Di mabalik. Ano na ang pagkino? Ano na dyan? Ano, digi ka na? Mabalik pa na sila ng pagkino. Sino sila din? Alright. Sa mabayan? Wala ko na ito. Okay. Ano? Wala ko nga ito. Mabalik paan. Tsaka mabayan. Ay na. Sila mga. Ay, dahil mo rin nagpapaaw. Si Mugje. Basta mag-ano ka na sa mga si Mugje. Siya mabait yun. Mabait. Ay,
Akala ito gawin. Kayo. Hindi ko sila dito. Ada to. Dog. Nasa ko dali yung may ay, yang dun sa pao na bubong ko ba ay. Ano tao ko na? Ano tao ko na? Ikaw sa tao, pag ito na tayo ay kapag ako na naman na isa. Ano gano'n ko na la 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 la. Iwa, bayarin ka lang ko no? Kapag ito mo na why? Why? Ay ka na. Bayarin ko ano?
Uy, palit ako sa inyo. Hindi ka lang ano. Hindi yung tama balik ito. Yung papirap-pirap na ito. Pinapunaran ko na sa mga ito. Wala sa bagas na Japanese rice. Ito. Japanese rice.
Ano din maano ka? Magkaroon ko sa sumokyo. Ano na ako? Nagawa ko sumokyo. Parang kayo nila. Ito, babaya lang sa isu sa sa ilalagay na sa reklamo. Ano nila ini may dos ka, Jay. Ini yung kita ini. Walang usay mo. Bilang. Ini. Ini may dos ka. Siguro kasi nagbalik mo dito. Ano ba ito? Ano ba ito? Dumbo feel. Ano ba ito? Ano ba? Ano na? Bakit hindi ginawa yung ano po, binayaan na may yun. 23. Yo, 23 kilos. Mura winning ba dito ito kung ino? Ito.
Galan ako urong 50 ko mo. Expect ka na. Libre mo ako. Ako na madali. Dalaw matubigay mo na favorite ko na sit-up nga. Favorite na sit-up. So, yung pa rin yung dragon. Tinuro, ginagawa. Modyo ka mo sa ako pero modyo ka wala dyan siyang wala pala ka may time pa baga may time pa baga may time baga balak na balak na balak siya kasi iba na kasi balak pala ka Yo, abo, pangalan ko pa, buha ka na, medyo mo titip na, tanga ka ba, kapatugtog pa kayo din. Ano, kung mahulog ako, wala akong pag-ibig sabihin ko sa'yo. Kakuyanaan, ay, bago na yaman. Magkaya nila buras. Bago? Regular sa ito, go. Pagkutahaman. O, sige no. Pinagulog ako, kaya ako pangawatan din. Kaya, yun, pagkatime ko. Ay, silikon. Yun o, pinagulog na ako yun. Wait na yun, wait na yun. Alam mo na kapatang ina. Kami din na lang. Sabi ni, katulad niya, Mauri. Mauri ka na po kayo, pero mauri yun. Taon na sa katako. Nakabalo pa ka. Araw madugal. Ano ba daw? 11:10. 22 iyo, 23 ka, 11. Wala ini.
Alam mo na pala. Yung makalibs yung, may need to know saya. May need to know talaga. Alam mo, alas 5 kasi. Mag-train na pag-gagamit yung nalilit sa ayan. Ito. Open mo po. Ito dito sa inang Yeah,
Ako, maganda ako matulog yan. Ano lang sa mga ito, so, hindi ko. Murang match kita yan. Oo, sinela kung pangaraan ko. Piso po yung mahal. Alam ko ba lalo sa uy, ako na matugod yan. Yan, dito ako sa na. Ako dito, dito ako. Dito lang. Walang ka ba kanakalay? Nakalay mo lang. Yun eh. Ito nakalay na ito sa ano. Mababalis ay mapatukan. Oh, no. Oh, no. Magaling mo magaling. Ano na? Nahuli kang bago? Oo, ako din. Ako din, si GLC. Nahulugan mo. Ano? Nagurat. Ako din, si Jose. Yes ko nga, nagyalaan. Nagyalo yun. Isda. Bilis ka pa. Dati, kasi kasi mo so, ano ba? Next time dito dito. Siguro po yan. Hindi naman, pag una ko, piso. Sabi mo na kasi ako. Piso. Okay na ba din? Pandurukan mo din natin. Oh? Nakapiling sa tingin ng kanya. Pagmuli ng nakapiling. Oh, ano mo? Yun, litigin yun. Yun. Ikaw na, marami ka. Buwas na kaya natin. Moses dati. Orang yang pengantin, yung ginamit ko, wala sa mga Pilipino yun. Bakit kaya ito kang natawaran sa Pilipino? Wala pa ito nga ito. Magkukuwara na siguro mga kasundis na ito. Kaya tunay ito nga ba? Kaya patulungan ko na. Tunay na ito nga. Pwede na dyan. Kaya nakakalimutan. Ito na ako lang. Headshot. Masjid, ayun din mo yung magkawan.
Pinapalo nga yun. Tulungan mo. Ano? Natulungan sa mga kalaban, wala mo pang ating na ispang mo na sila yung labi. Ang ay. Ano ba po? Ako sige tol. Kayo siya nagpipira po. Magkakaway. Late ka. Eh, nakaw na. Ano yung spot? Sige. Wala yung sakit ng spot. Ako pinapagpapag sila sa mga wala pinapalala. Kasi mas wala. Yan na. Ayun. Bukal po. Bukal po rin, bukal po. Yan ang important. Uli na yun nung president to. Bobo. Oo, tama ka. Five by two, lima. Oo, ikaw ko lang. Bukunin niyo. Bukunin ako. Dua, dua pa no. Utang buko. Dari agad sa at sa tus. Ang original di para kapene at sa tus, open sa tus. Dera, pulo ko sa tus. Ite. Nakalacho, siguro nga ni. At sa tus. Open sa tus. May buka ko.
agad yung oh, yun, ano ko tayo ng wala naman sila. Kami kung tatlan. Oh, pagkas tuloy yun na yun. Ako, ang binuhay ba? Hindi ko ba ito? May ba ito yun? Kaya, kawawa ka dyan. Kaya, kinapon pa doon ako. May alawansit na ay may spaghetti mo sa ano yun, may ito talaga. Nagtipinsan ako yun. Nagtipinsan ako yun. Yun, nagtipinsan ako. Babay na ako tama. Babay. Babay ka mo sa sige. At yun na, bato ka na sa lang. Yeah. Gusto ko pala. Ano yung mga bato sa short? Yeah. Ano mo nito? Ang biwano. Hindi. Invite mo yun. Kasi lang, pero pindutin mo naman din. Kali ko? Parang kita? Papakodo ko yun. Kita kayo solo. Iwala, babay na, babay. Iwala, babay. Anong mahalo sa American Group? Nakaulo yung ano doon namin, Palisade, ayun i-rate, ako, kalula ko. Okay, bye-bye. Tapos sa baba. Naman na sa Kailangan niyo. Laksin mo na. Ganda ka ni. Laksin po na nga ni. Kaya niyo yan o. Dito. Laksin po na nga ni. Ano ba? Ano na sa Jen? Okay na kasi, Jay. Oo, ako na si, ano, ikaw mo. Hindi kaya ako ako. Hindi ka. Ay, wala pa mo si. Pwede na, pwede na, Walang gano'n dyan. Mga tao ka. Hindi pinakuha mo ako dyan, oh. Dapat pinakuha mo. Sa taxi na galang mo. Yeah.
Ay! Tapos na kapag sino mo, kapag hindi na daw. Uy! Hindi ka na. Ano? Sabi ko, balik yan ako. Kaso. Ano yung mawala si Jay? Hindi, may nawara. Hindi ka mag-isip. Prospect pa sa nawala. Makalong ko mo doon 3K. Kasi mas nahalo pa si Jay. Hanggang pinagdadali si Jay ngayon pasado. Diba? Nakalo lang ka na. Balot ko daw. Tapos pag nakadala ka pa, dito ka makakuha. Mas pinay na, mas pinay siya rin. Pag nakadala mo, nakakas sa start. Wala na talagang pandok niya ano ko lang. Sinali ko, 6 pa. Magdadapat na yun eh. Bawal pag nagsisisi ng update. Experiment ka niya. Kaya pala sa pag-update. Bawal ko. No! Ang bilis
Open mind. Ay po, taga din ako. Woo! Pupunta ako nga. Okay lang po ako pag nagpupunta. Nag-doktor ako. Isa sa tuloy mo na. Besin na buko. Besin there, besin na.
Dito kayo, dito kayo sa mga yun, sagit, sagit. Ito, kayo. Oh! Dito, kaya. Bakit nakasama ng... Kaya nga, pupuntahan. Sige. Sige, ito, Ay! Sumama ka pala! Saan ka naman yun? Sana ba din mo pare? Tulog pa tumatula. Oh, sumayit. Bubutin din. Yun. Wala. Yan. Yan. Ay! Hindi mo naglaog.
Kung ito ba din, kontrol ko ito. Naman ang sisipon niya. Ano lang ka nakalang mo rin. Wala na makita. Ito. Bang, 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 bang. Guling! Guling naman! Hindi naman natulugan. Sige yan, hindi yan. Sleep mo ba? Dito. Abang, nalikod na ito. Bubo na nga ito. Bubo nga mo, ano na yung gusto mo pa ito? Bubo ba yan ka? Pwede na tayo mo. Iya. Ayun nga na muna sa ako na muna ito. Pag nagtanong ka, yan. Balik ko mo! Ito lang. Ako po ba? Hindi ka dito na ito pa. Hindi mo na alam. Hindi mo na alam. Ako ko man ginay. Ayan, yan ka na, G. Hindi mo lang bata ako kung hangit ko niyo. Suruling mo yun. Kasi patro ka na, sinutod ko lang. Kasi ka lang nagtubaw na kayo. Ako na lang ako doon. Kaya daw. Pakadukan. Tanga-tanga. Ay, kayo, matataong palubog na ayun. Bukod na, isigigan. Ay, sabi tayo, no? Next year mo, pagkawar pa sa sige na. Kailangan mo, ano ito? Ano mo? Sumasipin mo. Malay niya. Ibig babatin ko lang yan. Ibig babatin ko lang yan. Sige, ano na baga? Bubulag si DJ. Patro, score. No. Ikaw. Pagkita ko. Ayan na ako. Uy, taplon ko. Saan pa? May bago na. Hindi, may tatawang kontrapeo. Hindi. Bilang na diyo. Oo. Ang nadilig ko diyo. Ang labot mo. Yung para kay ito. Nakakaroon na. Dalaga. Kaya ito ko gusto sa bagay. Kung sinuwa. Ika.
agad. Ito pala dito. Ano mo rin ganito mo? Ano? Sa'yo lang ako mag-isa. Isa lang ako Sa'yo lang ako mag-isa. Ikaw, may na kayo. Hindi ako pa lang. Ano mo talaga? Hindi mo na yun. Yun, puta si Jerry. Yun. Ikaw yan lang yan sila. Ano mo rin ka nagdumanahit ka? Sabay sa akin. Sabay sa akin. Puro ano? Puro ano? Yan, ano puro? Di sa may dikit, ano puro? Tadi, tariwan na yun. Bigyo. Wala naman ako yun doon. Ikaw ba ito? Alam mo, hindi ako nagkaturo. Ikaw siya yun. Wala ka. Kaya rin ito na kumain. Sabi ko din si Makji. Ano pa ano kayo? Sana ako. Yun na. Pwede si Makji sa tao na ito. Hindi mo malamang. Hindi pa si Makji. Uy, yoga. Ay, kasi ano. Ka lang yung ganito. Uy, tunggu ko. Uy! Bebe. Ano na, guys? Siya na, tulog ka niyo. Ako, gusto ko mga ito. Pwede yun na. Huwag na. Mukha iyo. Yun pala. Guys, ito ko yung live ko. Ubo naman eh, pabuhat ko. Uy, mga pugi. Uy, yun, di ba yun? Ko lang ang dapat. Aray ko dali. Wala na pa yun. Alam ko siya kumain. Nagdudubol kilo. Luwangit siya dali. Matarang mag-isip. Guys ka daw. Ako daw, guys. Palit daw ito daw. Ako daw, guys. Jing, Jana. Lumos kayo ito, na parang may ang paggamit ko na dapat kayo seryoso ka. Nasa ko dito. Kaya Kunin sa baba, sa baba. Sa baba. Yun na. Ay, naku guys, nasa likod. Sabot na.
Yes, yung mga day police ko, no? Ha? Yung day police ko. Sige po. Siya mo. Eh, yan na. Yung. Ano? Hindi na daw kung yung mga working laro yan. Nakano niya naka... Yung po talaga mga intention yun. Wala. Hindi. Ano lang? Okay, sabi siya. Ay, hindi na. Ayun na, kaya pa. Wag mo ako sabihin, tingnan ko lang yun, ha? Paulo ko sa mga. Hindi mo malam na kami diyan. Hindi mo yung kasa diri, ha? Hindi, paribo ka mo. Pre, raw. Iinom ka mo. Sisiga mo. Nauna ko dito na. Kahit yung ka mo, ha?
Basta sabi ano, dito, sige na kaya. May trabaho. Yun, sa ikon.
Ano mo ba yan? Yan, one. Ayos ko rin dito. Laro ngayon. May bakal yun. Romano, may pwede sila. May bakal yun. Master, may drugs. Shoot.
Makaluto na lang, kasama mo. Lulutuin. Ano si? Sige, nakita mo. Ayaw, yan na. Pero, 30. 30? Mahal na. Hindi ko gusto ka kasi kung tao. Sige lang. Mabubuhat ang isang tarantado ay bubo talaga. Saka,
namin. Hindi daw ito, sabi ko. Mabenti kasi. Tapos sige. Walang pisa. Ako ano gawin siya yung Facebook. At nasa Diyos. Open sa to, diba? Pero ito para bisinay. Nagilok. Dumi. Ay, si may ba kasi? Pakarigos. Iba ko, ano na? Wala ba na po? Ay, maduman na ito. Si Malo to po po ito. Sige ka naman. Ikaw makarigos ba? Tutod na, puto. Ano to dito sa NCT? NCT dito? Yung Adelaide, Bisi. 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 Ito naman na kasi. Alit na sawan. Kasi kinigil. Bisu daw ano. Subaya doon kayo na. Bes, alit na rin. Gawin. Bisu ka sana. Oh. Mana sih, mana? Itu. Satu dok. Dalam waktu.
Drain. CDS kita drain. CDS. Tapos, umina po, tapos na ako. Yung pag-out po, sa kalikawa. CDS. Tapos na CDS. Na. Ganun pala. Yan ako. Ika. Yan na. Sage. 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 Kung pangkalong sa mga ulit. Oh. So, Yan na. Pero man set ka, Kaya naman sir, yung ano? malayo. Wa. Yeah. Yan. Yun na nga, lahat tayo sa ako. Ayun sir, sabo. Yun na nga. Hindi mo na akong palit na. Ako ka lang. Lahat. May kumanda ka. Wala. Ay, korte. Kumanda yan. Lahat. Alat. Ano parang
Okay. Yun na. Oh. Hindi ka magkaag, hindi ako. Hindi ako sumikanto yan. Dali, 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 fireman sir. Doon muna. Tapos, level 2 unuan. Tapos, wave po, hindi ka sa likod daw. Hindi ko magkadali, hindi ka sa likod daw. Level 2. Adin na, adin, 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 na. Ay, sige, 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 sige. Ito, ito, dali, dali, subject, subject. Level 2. Level 2. Makakuha mo ang cookie. Mga cookie na parang. Ay, tagal mo doon, nasugyar mo kasi ito. Gagawin mo panduwa. Tapos, level 2 muna at saka. Kasi sa wave 2 ay sa palagiban na itong mapa, kasunod na kasi na mag-amplifier mindset, manumani ka ang sa iyo. Ayaw. Kasi na mag-amplifier mindset, Alam pa sa daligay. Dito pag-release kita lang ikaw sa ano dito. Alam ako ano? Wire. ay nagawa na Dagdag rin, hindi ka rin na level 2 mo na. Tapos, dagdag. Magawa lang na. Natawag lang ang wave, ano yung wave 3. Ay, wave, next, phase 3. Mahal lang eh. Matagdag ako ni Dixon din. Eh,
Oy, mo sa teka, lagyan ko sa araw sa nagalat kay Nino, yun mo, di ako sa ako. Saan? Mura, Pinapos sila po. kapag na, sa initang daan. Ay, sino pa sa utangan niya? Sino utangan? Siguro, Basta siguro. pa, sunay ko si Tilan, daan ako. Ay, siguro. Sino? Hindi ko na alam. Utangan niya? Nagkitalitan ako. Parang tinatat sa pasubit, ano ko na. Pag kanayip po, punta kanayip po. Ma, Oh, then, pati si Jeffrey. balik kami. Ay na, kurang. Sandaro, Pero gas minut. So, utang nga ni. Utang? Grabe, alam ka sa mundo? Wait, ano lapis? Karina. maganda ka ba ba? Wala lang ako fireman sir sa ano. Fireman sa mula. Ano? Ito mo ko sila mag-fireman sir. Ay, gusto ko ko. Open mind. Wala ko. Yes, malala kita. Kaya, yung lugar ko. Hindi na ito. Tapo na. Puta, walang monta. Yan na, monta. Yan ang kaya, ano, No place, hindi. Sabi ko tayo po. Kaya, magsuan. Hindi naman na ito ko. Ano siya ito naman, nagalayo. Paano may tumutan? Ano na sa kanod? Kasi ano? Let's wait. Working kasi ay paano ko working? Pwede. Pwede. Pero nagbabago ba ba? Sino ba ito? Wala nyo. Yan, iba din ako ng mga pag dahil yung step na nagtawag ng video, baka ko na muna mga card. Here for Ako muna kayo man sa mga. kanila ay balik ko. Pero Wala, mabay daw. Mabay na. Masabi na yung kagawa ko. Kaya na, ano, kahit ako ba umakang gusto sa inyo. Ano, sa inyo ko.
lang, yata ka na nagagawa. Sipa. Sipa. Yeah. Hindi. Asal dito los. Magkatulos na ano ka, na soldier, hindi ka magkakasoldier o. Hindi o. O, dyan tingkutuhan mo. All day? Oo, dili na. Robinson 3. At kulog na yung porta. Hindi ka man lahat. Magkakasoldier. Ang mastan. Hindi ka magkagalit din. Taas. Pwede mo naman Tapos? Gamit na sa ko. Bamalakang. Uy, minakin na masuti. Asa biton? Okay. Boom. Boom. Betul naman yan. Iwan. Wala kami pagay. Ano? Kung kami trabaho? Wala kami pagay. Parang. Alam ko nga, katagbo, bobo mo. Wala kami pa. Wala na kami pa. Wala kami pa. G. Boys, hindi nag-CG na daw ba, Mel? Kita daw. Yeah. Yan. Sunulaan. Yes, sir. Pa. Luwang mo na ang ano mo, soldier. Mas maksul mo na. Dagdagan mo kayo si Jim. Paano nga lang cookie? Paano nga lang cookie?
mo ka sa ako. Magkano ka sa ako. Tayo mo na sisira. Tayo mo na. Okay, pwede kita yung ano. Okay, kita yung kan. Okay. Kaya ano? Ha? Kaya ha? Magsulunay niya, train. Ano ka? Bakalunta kang ano? Farm. Ang ganda oh. Don't put that. I see. Gilid mo din lang din ang gibon mo. Ang kanagibon mo, gilid mo talaga. Ini-analyze. Alam ka. Okay. Ingat daw kayo sa lalo. Ako lumibisip na po siya. Hindi, pumilig yun. Wasa.
na din naman mo. Ano siya? Kaya para bumbang sa iyo para mo. Eh, panganak siguro. Magkano sa ano, yun yung ano, maybe. Diba? Okay. Kailangan yung baby ni Sage. Okay. Kira pati. Dari ko pa kira ako kumakira. Ano ka po? At ang mga gamit ko pag-message na. Pero mo Sige, pagtulong ko mo sa telephone. na Hindi. kaya may ilmo mo na buti pa. Siguro si parang tao yan.
Orin. Win. Win. Kilig-kilig. Okay, no. Paano nag-order ko na doon? Hindi sa eskwela ako, nag-trigger ako, sa eskwela, ano, hindi ko alam, kasi, order na doon. Kung hindi siya mahal. So, sabi ko, Alam daw ko sa lang hindi, Ito. Ano naman daw ano? Kaso yung Christmas. Ano ka ano? Wala ko yun ipinagpulong. Oh, parang Paano sumbi-sumbi si Jay? Hindi ka wala ang tapos. Hindi ba ka nakasunod pag ako?
Natakot ko sila. Ako, Kaya tayo. Ay, ilan ka na? Wala na sila sa inyo. Dren, ano mo Dren sa likod? Sujit. Level 1. Ganda na. Dren, level 2. Mga Lars. Na may kumanda ng saro. Buwangain pala. Ang ganda ko pag-ainin.
Yan, accelerator. Ito din gusto. Ikot mo mga alam mo. Ito man malay. Yan ang kaya. Nakay ka lang mga pumigil. Sige na mga kaawag. Alipin ko mga rules. Ano yung strategy sila mataas? Straight. Okay. Malay pa kaya. Maganda yun. Reply na yun. Is your... Ano, makakaos ni CJ? Wala. Ano, Wala ko sige. parang yung mga gusto. Ang na pangalan. Kung ka nag-require dyan, sorry po. Uy! Marami yan. Malayo.
yun, igagarap ko siya ng ano. Ay, gano'n ko. Ano ka mo? Sabi lang niya. Sino na daw? Meron ko daw magmamahal. Nakasalamat ka. Wala ito. Hindi, nakakailangan ko kumain. Hindi mo din pa ano. Hindi ako. Huwag yun. Hindi na. Bisa naman natin yun. Galing. Binobo. Yung kanyang mga binawang espada mo. Yung mga libre. Hindi lang binawang ano, skipsing. Lapa. Lapa. Kontumerya. Anong kontumerya? Kontumerya. May nagako. Ability. Nakakito ka ng ano, noon ng ano, ako, sa tawag, sinabi ko, ano ko, sa flash, yung nakakatakas ko, yung motor. Oh. Hindi ka bang ano po, kanto? Sa ipatawin yung oo, mag-doon ka sa cloud. Ano, Alam ko ba na pala natin yan? Huwag ka nang
Yeah. Isarap na sige ko ano ability. Ano? Ano yan? Please stop. Okay. Yeah. Ability to? Ay! Alam mo paano mag ano masahin ano bakit pa kasi hindi na mag-style siya. Iyon, sige na. Kaya malaw ko dito sa gabi wala. Ang mahal ka. Ayun, di pala. Hindi ko magkabanggan pa dahil dito Di pala din yung Balik pa. Ano, romantic yan daw. Gosh. Sana. Ha? Natinong na ako sa ano, video. Uy, lima. Uy, Burlit limo. Lima. Ano ko? Uy! Partido pa. Amin na.
Nagtawag yun sa kanay yung platinum. Mabutok ko pa na yun. Salamat po yun.
Saan po talaga nakikita po? Hindi na po ba na ayos? Hindi mo lang plan, hindi mo plan. Oh, really? Oh, really? Yung isa ko, ito, ayun mo lang. Gawin ko, yeah. Yeah. Hindi. Ako, ayun. Yan. Kaya kinalinilan mo sa ulit yung ano. Ayaw na may tutunan ako. Lahat ito yung ganda.
CDO, nagtitari natin yung CDO. Guys! Ay, doctor! Ano naman sulit si Jay? Hindi. Ay, makukuha ay maabot ko. Mabit ko sa atin. Hindi po talaga. Tapos kay Kotlay. Uwak. Naya. Yung mercy. Napakapanilyo. Napakapanilyo mo sa tulo. Lamang suglo. Gusto ko. Darn, habis kita darn. Tunang ito. Ano nag-reflect ka sa ulo? Ulo. Uy! Hindi na, ganito ka. Motor! Para matao ka. Dito ka matao. Darn! Ako may kukumay. Baka may kukumay. Nalili ko kung nabati ako. Ano ko? Yan. 1917. Bang nalang sa to, kaya di ko bisa. Bato na, elastic na. Yung mga alas. Sino mo sa pagpapalito? Like, magay ka na makakawa. Oo, dati. Lang, 10 days sa tabi, sabi na ka. Wala, nagkakawag. Last mo sabi, magkatawag sa escape planning ka na. Di ba lang ko kita? Ayun, babaan. Sila, nagkakawag. Ano ko? Yung taga, ko rin kinakawag sa kapag. Tapos, Lugi na. mga 5
Subak mga ining Ay, sabi ako ano pa ako nag-ninja dito sa pala ko ano ba nga ito? Sticker limit. Huli ka dito kayo. Di ba ba? Kung paano si Jima, hindi dati ko rin si Nabura na pa. Kalakawa. Ika naman yun na level ano ka ba? Ay, siya dito. Eh, ano? Nakaumpisa mong ginamit. Ako safe ako na nakalatang di simulator na yung line. Ba't naman natin ito? Ginamit. Okay. Kaya ito. Ulit. Ay, ang ganyan. Ano tawag ka ng ano? Ay, ganda ni bro. Gini ko po ng ano pa, 2020, makalo yun. Ako na yan pala. Ay, kung yan baba, iyan na yun, production. Tino. Yung ka na. Kailan? Open man sa one. Dito mo na po. Dito mo. Open na sa one. Negotiate ka. Ako nilagyan mo. Ibigog ka ako duman. Ano kasi day ka ng bala? Ano ko lang dati ko sa akin. Nagdadala ko. Dati ako na. Ako po, nagdadala ko. Sige. Ano po, ano pa, sir? J0, ay, ano ito? 05. Ano ba? Sinang abi? May kukutok sa lahat ng natatakot o. Ano? No. Sinang abi? Hindi, no. Oh, gilipin dito sa... Ano madala mo? Ito mali ako. Ano na ako madala? Ayan na lang kayo. Ano yan, makitra ka, stage mo sa nakabit. Wala kang pwede rin. Ay, sumulo to. Relax. Bigla mo, ano, mayayin sa kuya siya. Uy, nagturo na ako sa ano payo-payo. Yung masyadong Ako man yan, nanin ko. Pero anong debate sa stage mo? Ngayon na ako. Oh my goodness. Di mo na yung naligo. Obi-Wan din Dio. Para may skin ako dyan. Hindi na ako sa Kaya na. Ito na ako first thing. Ito
Hindi sila ako kumalis. Ano? Ano ulit? Sige to. Oh, Hindi. Kain. So, inagyan ko. Yan, yan po. Okay, wait, checkpoint. Ano? Di ba nang gira kayo? yan ang mga first week. Ano sa Common. Alam si Play? So, go. tapos nakamusunod ng round. Dahil dami niya nag-hero sa ulo. Dati ako na rin nalagyan ko dun sa Alat, may ano dyan, may patibaw. Oh, yung buka. Wait. May patibuka ko. pagpaulo ka dun. Ikaw, ikaw. Nasaan ako Mag-iwan ko sa kuya. Uy! Mas ka. Uy, stage 2. Si Mona, no? Mag-iwan ko mag-iwan ko na ba? Sige. Ay, Oh my goodness. Share. patibong. Sa tapos ko lang. Patibong. Tipon lang ganito. Ay, wala kayo. May patibong. Sinang ali ko. Naman sa dito. Right? Hmm. May patibong. Oh. Oh. Hanap yung takasano sa dito. Sige po. Oops. Sige. Round ano na Stick. stage ay round sa Oops, yan ako sa next. Uy, ano mo next? Uy, ano yun? Sa next checkpoint na ako. Alaga mo yun. wait ko yan anong pangalan mo Joke fine. Yan, wala. ikaw na pagdudulo hindi ako pa na pala Ay, yo. Diba pala ng ali? ay so pinangaral mo man sa draft ng Google Computer Oops. Oops. kanyara dyan mo sa Ayan po yan. Iba ko, itong pangarap ko nga ito. Anong pangarap mo nga niya? Ayan. leader Baby extend. Ano naman yung gagawin mo? Yes, masasunod yung liquid now. Alam mo muna, ikata, mga deck 5. Sipasin mo lang ito. Tapos, syempre, pagkatapos mo dyan, diyan ka mag-diretso ka dyan. Ayan. Araw mo. Oo, deck na. Okay, go. Oh, wala. Sila tayo. Uy, huli. Nice one. Dahil dapat dati sa panturan. Oh my goodness. Ano yun? Sa panturan. Uy, ano yun? Kurang ba dito? Bakit? Pastor pala. Oh, sa panturan. Nice one. Ay. Victim. Oy. Oops. Forward mo na. Ay, ay.
Phone ko na lang ikaduman. Bigat na yung Kantinistak mo ba ka? Nag-isip ka ako. Phone ko na lang yan. Pag-out mo ka. Yan. Out. So, nililit yung una ko na. Yan. Yan. Good job. Ay, kayo pa pala. Ay, bakit ka? Ay, ka naman nalawag ko ito. Ay, dahil ako ito. Ano? Sige na. Ito talaga. Manaw na sarap. Yung joy. ESH. Nice. Ano na? Go. Ako, sige. hindi mo sa dyan at ako sa imagine lang. Dahil din, no? At, ay, natatapas. May checkpoint. Nandun na sa'yo. Bakit ito na sa stage na sa'yo? Nandun ka na sa nakabit. Nandun man ako sa stage. Ano sa stage ka rin ba? Dahil ako nasa sala. Hindi na naman. Pasig-pasig sa stage. Please. Checkpoint. Ah, Tinitipis nila. At wala ko lang. Karoon ako. Yan ko job. Alam mo, yan. May kapahan. Uy! Stage 4 ba ako? Uy! dude! Ano? Ay, Tapos nagkaroon ko like yung wife ko. Wala na. Nasa stage 3 mo. Nag-join ka sa Korea. Nag-join ka sa Korea. Oo, nakadyo. Tama po si Romania. Pati ako sa naglalakang ko. Magbawas ka, hindi mo siya mga kulit. Eh, Ngayon, nagbawa. good job. May gusto ka. Saka na-explain mo, Jay. Oh, Alright. mura ka na iyo. Nag-vlog ka tayo sa Dotang stage. I think the mura Phoenix will go. Say, Ah, the mura goes. hindi. Yan. Mura goes. Gusto. Imagine sa ito dito dito. Sa ibang lahat. Correct. Mura ako. May pumpkin cake din. Hindi may pumpkin ba ganyan? Oo niyo. Oh my Dahil God. music, Natamaan ko sa pumpkin. Tapos nagluwas ko hama. Bando bang ano kang pote. pwede yan. Sa 3. May basin mo lang. Taon-taon ka lang yan. Walang ginawa niya, taon mo. Ulala. Yan yung point of view. Alam mo ka na sa Paano nag- mo ito? Uy, talikal din yung buraw ko.
Kasali man sulag. Oo. Ang nito mo sa pagkakala. Model. Yan, lagyan mo lang. Oh my goodness. Yan na Salamat mo makalagpas na. Oh, you can make me. This is my time. Yes, may checkpoints and daw wala. Bagus mo ano yan, hindi mga buko. May sword, kasi mix na. Nailing Ay, buti ka. May nanibos ako. MC ako. dapat na nasa stage ko. O yan, may stage. Nagkadaan sa pinakala. Teka, sa ganun, simula ka na. Second checkpoint lang. Ako yung mga Anong stage ka na yan? uy, buti sa likas ko. Third checkpoint na yun. Bakit abangan mo, Toy? Ganun na. Abangan mo ako. Anahan ko lang sana. Tumbog ah. Malagam sa labihan. Cricket. Hanap kita. Yun, yun. Ako sa likas. Checkpoint nila yung technique. Manalo. Kaya manalo yun. Magkaroon? Six five! Nasa kabay na ikaw. Dahil ka na. Yang gana dyan. Ay, siya lang mami, okay. Aram ko na. Inusin ko ano
Ang nasa to. Ito na. Yan o. Pwede na lagi. Kapansin mo to. Anong yung Kaya ka mapapakaw? Personal? Wala. Ay, nag- oh my God. Yan, nadali ka pa niyo. Yan o, nakali na ako. Nakali na ako. Wala, nakali na ako. Yan o. Hindi na ako. Hindi na. Ay. Tigasot ako pati na madam. Salamat na nakali na ako. Yes, sir. Madali ako. Ang mga kayo. Mas mahal sa mga dalawa. Mas mabagal ka. Naka-order ka mo? Oo. One French fries tapos one McDo. Yung! Uy! Matapos ako dito. Parang lang sa Bukaw niya. Bagay na, ang daman na. Ilan sila. Level 5 na ako. Ay, stage 5 na ako. Stage 5 na ako. Stage 5 na ako. Yan. Stage 5. Yawa dahil ka dyan. Ngayon ko dyan. Hindi ko manita na. Oh my goodness. Oh my goodness. Ito dyan. Part 1 na ko na. Stage 4 na ako. Ay, ikaw ko dyan si Baita. Steak. Sa po. Stage sa ikan. Depende na dyan sa inot. Ito na yung Stage 5 na ako. Ay, ka na dyan. sa ikan. Iyaw na ako dito. Tapos, Ang makalaw. Depende yung yan. Sangga-siyang kamot ko. Ito na haba. Depende. Kung sila na. Ako ko mag-check. Wala na naman ako makakabalik. tapos ako. Tapos ka na. Ako pa dyan. Natapos ko sa iyo. Eh, ako ba? Iyaw na ako. Yung sister na class. May nangyari ka sa mga. Ikaw di ka matapos ko dito. Pagpag pa. Depende lang ka dyan. Madali. Pag sumunod na dito. Ano ka number sa kuya? Speaking of stuff, O mga si COVID. Dahil ano na namin. yan ang mga pinatatamaan. Nakakatulog. Para doon magsabi. Oo. Ika naglalaro. Stage 6. Stage 6 naman. Uy, ano naman ako? Ayun naman ako. Ay, hindi yung arang pwede. Ako di kasi yun. Ano ba? Ano? Nadia, Oh, my part 1 ako na part 1. Second episode. Makukuha ng inata ko ng tarpo. Madali mo ba Kasal. Kung sa tatlo, Upok. yun. Natapos na ako. Yun lang. Dahil, nasa kulit ang stick. Balik. Yan. Wala kang may book dyan.
Nabulaga sa na ako. Baka nabulaga pa. Nabulaga ako. Nalasang ako pa. Nalasang. Nalasang. Ano nga, panalaligsan ka mo, hindi ka na panalaligsan dyan. Basta na ako, no? Dapat magaling ako. Nahulog mo naman sa mga flow mo na ito. Sakay? Sino ang mag-ibig? Sakay? Stage 6 na ako. Igasay ka na. Mas stage 6. Oh, joke ka pala sa likod. Muna ang nalang sa mga. Bakit? Ang galing ko. Ay, kagaya. Ano nga ba? Anong stage ko? Natapos na. Sino daw ako? May flashlight ka. Balik. Go! Please! Stage 7! Stage 7! Madali na ako. Madali na ako. Ilan ka na? Yung kay Santa Claus. Sa stage 6. Ako yung kay Sligrin. Stage 6 na. Ano ini? Ano na kayo? Hindi talaga. Ano ito tayo? Ano yung inatutol-patol? Kaya sarama. Ito ka. Turo man supay-supayo. Tama. Bunog. Bunog. Bumalik sa sanakon niya. Tayo man nga inatutol na po. Oh, stage 6 na ako. Ang sabi. Dio, ito Dio. Yung gano'n ka na? Mag-guard, ano, ng background. Pero di ba siya? Yes, Dio. Ay. Oh. Moment ko. Video ka. Malwas. Malwas sa kasi. Kung sa akin na kumakaano, lalagay sa escape planning. Madali na ako nauto na ako tao sa checkpoint. Ay! Bubugin na yan. Nagtuturo ka mo. Hindi mo di pa maturo. Hindi ko yung mabago. Ikaw lang ang bagay. Ginawa ko. Nagtuturo ka mo sila. Oh! Ako, hindi ko konti paturo. Lagyan naman. Ako. Kasi, Yan ang na doon. ay kanya. Tuturo pa naman hindi ko konti paturo. Makakura ko. Kuya, sa checkpoint please. Tapos na. Hindi ko konti paturo. Nagtuturo. Diyan, balik ko na kayo. Laro. Masalamat.
Kasi tumulong mo ba? Baka umumigay. Ano na ba yun? Like 7. Okay. Yes, sir. Yung sa pagtulo na kung ano. Hindi ako kayo makakal. Ayan, nakalimutan din. Paano ka mo nagtuturo? Yeah, Nakakagatan ko kami. Ang inisip ko yun, mga kayo. may tanong sa Patapos na sabi. Masa kong pag-isa. Depends on lady. Uy, sipon. Nagtutulong ka rin. Ano pa yun? Dahil mo Big ka na. Bawa pa sa bed. Madali ko mag-ano pa. Isulilis ko pa sa mga cellphone. bakit maninitin na ba? Pwede na sabi ko sa Tuturo man yung anak. Hindi kayo kayo. Teka lang. mabuti ko kayo. Hindi ka nag-get Ay, mas sinabayan ako. tubig. Mga sisirog sa akin. What? My goodness ka. Ano ba pag may bilis ang mga Hindi yung may na. Baka hindi na yung nag-doon. Yes, sir. Pagkakas na. Yun ang ipit ang makami. Why? Makalatango. Dahil yung Sinasabayan ako. Musik na sarong ito. Maano ka ba dyan? tapos na. Ikon ka tayo. Stage. Isang ilok ng liga-liga. Doon yung lasal. May bagba na uya. Kinakailan ko yun sa inyo. Dito nga dito sa Kayo na. Ako ba? Ilog. Yan.
Kuya na. Message. May mas na po kaya ano man natutupik ba kapag gano'n? Ano po? Wala naman ako. May kapag yun Sa ano, sa second cellphone. Ay, wait. Ay, ganun. Kumusta dapat ang bagay? Load. Yan, iba ng gas. May ano. May liburo. Ayun lang. Kung dahil sa katulong ng sulit, dahil sa gano'n, anak ng bayo. Ako na ba lang, hindi mo nakita. Ito, salamat sa katulong ko. Samahan baga po, kung salamat Ano naman ito? Study night. Study. Oo man to. Yun, pwede. Nagmudot na siya. Ano ito? Or pa kaya ako Sabi ko na daw, hindi. Yan. Marami sa No, or pa kaya ako Orang nandiyan sa baba. Mga ayos pa. ano ka na? Rock yan. Like, Ano yan? Wait, ma. Paano yun? Ano naman yun? Nag-read ko. repeat yung mga ganyan. Tapos na ako. Tapos na ako. Tapos na ako. Nag-read ko. May tapos Wala na parang siya. ay, bawal ako si Bibi. DVD, Udo nga mga gas natin. Pagpuro na. Pagpuro. Tapos yung ano dyan, nakalagpas na. Wala ka na ba sa Wilson? Ito from yan, ito ang mga kita. Hindi ko na ito pwede subok. Kaya ka naman namin. Yung ako tayo.
Bigat mo doon. Bigat mo doon. Mahulog ka naman. Ay, Oo, nung nag-ulo ka pa, bawal at paano. may minus magiging. O yan ang planet. Planet. Learn of the Venus of the light. Nagkatulog na lang na. Swimming sabi ko. Nagdadala na lang. Bakit? Meron ko maging universe sa bago. Meron ko yung universe na lawin. Sabi. Hintay ka dyan ka. Ano? Ano kaya? Nag-swimming lang sa swimming. Sala ba? Nagkanap ang Diyos sabi. Pastel. PJ Gospel. Backslash. Ano, next break. Kasi talagang doon na tayo. Dagat na. Ano ito? So, paano no? Nandiyan mo Paano? ka na dyan. Kusubod na. Ayun o, speech mo ka na rin. Speech mo ba yun? So, paano no? What I just witnessed is crazy. Dati yun. Napakal ko ng instrument safety. Naglagyan. Kaya yun naman ako dyan. Mo? Kaya yung suba yung swimming, maray at ikaw. Ang pagpulog ng pamilya, buhay ang pamilya. Hindi ka daw. Ay, pagkakasya yan. Buhay naman na. Para din mga Nag-iira. Hindi ka daw. Kung may speech, ano ba? Then ako, hanggang 11 Say days, now. Say now. Mamawi ako. Mamawi tayo.
49 ba yun? Wala. 48 lang eh. Sabi nung Nagdagdag. Wait na. Lahat yung Mali. pag-iari. Pag-iari. Wait na. Hindi ko matapos. Ang unang pangit. Bakit na pinalila? May level 1? Level ano ka level? Uy, good yun, sir. Wala na ba dyan? Lumanak ko Kailan yan. gira yun? Pinakalan. Huli ka. Sige po, nagkanan ba? Oh my God. Hindi daw ito. Yes. Oh my goodness. Ipo yung segment dito sa akin. Look na. Support. Ako nakakain. Alis. Magkano? Di ba na oras sa chef? 240. Basta. Oh my Pakasa Peter dapat. Oh my. Ba? Pariyo po. Ano ka naman po? Paano niya? Matalas ang di ba hindi? Nasa-serve na natin. Ma, kami nagpupush. Ano pinagpudito sa atal niya ako? Ano din ako? Oh, yes. Only
Alam, sana tabi ko. Nakakatapos sa palo sa pando, kung ano ko. Oh, tapos ako. Nakakapag din yan. Level ano ako mo? Ha? Level ano ako mo? Ano? Level ano? Legging siya. Ito. 11. Ha? Ay, kunwari ka pa. Ito ba Ang sarili. Mga kaibigan. Nalapis na kalat ako. Oo, nakatiti ka. Buti na ako dito. Third checkpoint. Sabay kayo. Ano? Second. First karat. Mahal pala kung Ano po ang din? Hindi mo kayo kung kaos. Balik na ang kabaw. second checkpoint. Nani ko iba. Sabi ko din ang tuwa. Oo. Ayun na. Nakulang po, hindi ka ano. Hindi po. Nakulang. Nakulang. Pero yung kung sisang inok, di sa Oo, gano'n. kahit na yun. Sa inok, gano'n na siya. Busy sa tayo. Iyo. Maluway-luway sila. Yan o, yan o. Very good to do. Iyo, pagdali na ka sa checkpoint, ako, madali na sa checkpoint, mahulog pa na yan. My, this is it. The minute to win it. Traffic checkpoint.
Yan ka na, mandyan lang ako. Oh! Ikaw one day? Klase ko nga rin, one day. Dati, wait mo one day ang pangalan ko. One day. Dapat pantaran. Day. That's two na. Ano naman yun? Difícil, difícil. Ano ito? Day nagturo. Diretso. Ano man ito? Difícil ba naman? Check ko sabi ko difícil sa bala. Nice! Padong sa lang. Hindi ko nakakalusot dito. Makalusot ka ba? Hindi ako nakalusot. Hindi ka man nakabay. Sabay. Dati ko ano din. Sabay. Nari ko na ka. Dati rin. Imagine na rin. No! No! Uy, no! Oh! Oy! No! No, pero kami ka dyan ang paglako. Hindi yan. Ayun na dahil. Hindi na ko bike. Nakabike na pala. Ako, anong pa Dahil mas hindi ko mabalik sa mistakes na yung mga okay. Oh! Uy! Na! Tapos ko na! Ay, pag ano na po. Yes, sir. Yes. Okay, ang gana ko magana ako sa mistakes. Kung ikaw mag-game na si one day, Oh, walang sumat din. kung Mr. Fred mag-game ako. one day, Mr. Fred ako. Yung mga natapos. Diretso yung mga ano. Ano kasi sa loob? Maluwas? ayaw ako ko Kaya ko na. Yes, mo na. ano ang tama Bus lang ko.
Boss. Boss na. Boss na kung malaban ako sa boss. Sige, sige. Para kang tapos kayo, akong number one. Ano biglaman mo dyan? Nakulat ka dyan ang postal, ano? Yung postal kung ba't ano? Ipisilot mo na Karan ko nabati sa karakter. Yes. Pagkakala tapos dahil na ako. Good. Sana ko yun. Ayaw. Dahil pa ba, nasa ko, hindi na. Ito ba? Oo. Wag nakatapusan na. I am the number 5. Sumbe. Ay, ko na mapanasan, madali na ako. Yun! May kilibin! Sa inyo, Ako nakakahali. sa inyo ba yung nasip ko? Dadali na ako ba naman ako sa ano? Pag-wait mo daw ako. Tapos na ako. Then, nakabalik. Na ako. Dali lang sa lang ko yung say. Ako magiging madali. Dali lang sa ako. Kahit hindi balik-balik ka na. Ano yan? Pagkanan ka na? Pagkanan ko. Ako na. Eh, So, ano tayo dito? Dati. Mag-challenge ko lang sa dito ko. Kidding. ano yan ako? Ano pa? Isbertan. Kaya lang sa mga pura. Patapos ka lang. Listen, hindi. Yeah. Say hi. So ano? So, alam ko sa Gawa ako rin. Ayan o. Jared, ano mo yan mo dahil sabi ni ko just mag-talk kaya yun. Sino nagtawa? Ano mo yan mo dahil Jared? Ako manarol pero mo siya. Basta mo yan sa Jared. Kuya Jay. Kuya Jay. Ay! Malaw. Kaya kaya. Gusto ko si Eric.
ko matagal ko pinarang. Yung money. Ano naman yan? Cycle na yan. Ako may gagas. Dito. Kasi noon sa i-diretso mo na sa bagyan na bagaan. Hindi mo pag... Tawag kayo sa dito. Oh, diretso. Ano? Kaya mo, Epic moment. diba yun? Diba yun? Parang pakad mo naman pa. Yung kapit yun. Yan. Madali ang i-direct mo muna pa ng computer. Direct yan. Gabuhan kayo. Gabuhan kayo. Pag ako tama na ikaw, Oh, oh, oh. Take it out. Sayang. Ikaw ko na kanya ang sarili ko. Paano na gagana? Tapos ka na, Jared. Oh, hindi ka champion mo. Ano ta? Iyon na. At least. At least, at least. Yeah, so, tikinig. Tikinig. Ang tikinig. Oh! Oh! Stop na. Stop na. Oh, That's how we do it. Nahulog na. Gano'n ka ba detalye mo sa mga detalye? Boom. Ako natapos ko. Strike ko dyan sa galit ko na sa lapa. Iyo. Iyo. Dinalit ko na sa lapa. Sige, sige, sige. First place na. Kasi ka na ko. Concentrated. Boom. Nagpatuhan pa ako kasi ng mga email.
Ano ba ito? Direct yun. Ay! Digital! Pwede na. Oh! Oh! Dali! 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 Tapos na! Sayang. My goodness. Anong ginagawa mo sabi mo? Kaya tapos ka na. Sayang. Kainin ko na sa set ko tapos na. Basta araw ko ng bihon ko. Hindi mo ko ganyan. Hindi ko na bala. Ano man siya? Ano pinag-ibon mo? Diyan, madali masan. Diyan naman yan. Diyan ka mag-ano sa tas. Turon. Tapos magbalik ka sa tas. Hindi mga makabalik mo. Alam mo, ako ba na iyan ka na. Concentrated. Alam mo na naman, sobrang mo cellphone. Ano paano ko yan? Mom! Mira. Kasi yung doon ay nag-level na yun. Daw mo, di Wala, Icon! Oh! Yes! Yung nakapag yun sa'yo to, yan na si Jel, same. dapat alam na balik. Ito sabi, min. Yes. Ano yung sauma na yung makaudya mo? Sige, ang sauma na yun. Daan, pilag. Udya mo si sauma. Madali ka kita. Dali na kami. Oh, nag-direct kami sa himo ko. Oh, ano saan? Para Dapat pag-iyo mo ko. Oh, man, so ito pa ka. Abo. Di mo, kung gusto ko dyan, ano, Uy, Nick! Oh, yes, yes. Oh, yes. Oh, no. No. Dahil naman na. Yes. Mali. Alright, go. Eight. Sapot! Oh, Nick. Ah, Hindi yun siya nakapala. talagang tumbo. Wala ka, ganito lang itong bali. Hindi ko kung nakali. Sige, napay na kung kami kasi sauma. Ako yung nasauma. Eh, magkatarantado. Yan, nakakalusot. Ito. Yan, tapos ko na. Tapos ko na. Basahan natin mo, Gio. Start ko pa na. Yan pa ako, basahan pa yan. Diretso ko na sa gas. Ano? Ito araw Iyo. ko ibo ko pa. Ikaw ba yung Tapos ako. Yung tungkol din. Ay, wala. Ano ko pinapangatay ng dispalang ko na siya. Yung ba yung nakapadyari. Oo. ano yun? Anong ginagawa mo, bro? Ikaw ka na? Yes. Ay, ito.
Isang off. Bakit ka din? 21 stock pa yung kaya may natin na naka-sniper. Hindi mo patulog na sa nila. Stress pa naman bubo ka. Sorry. Bubuan. Take break. Bubo ka mo. Kasi naman bigay eh. Sabi! Hindi mo nakutak gusto ba? Hindi ko. Like, kaya ginagawa niyo, ito na tatulog. Oo, ito na pagkakatulog. Diretso mo pa rin. Hindi base bird pa. Ang sinunan, diretso rin na. Yan. Yan. Naman lang, ibigay ko, ano ba? Balik ka. Nung nagbalik ako, wala. Ano ang pagando ko? Nandun ka pa nagdala. Ako na dyan na. Hindi ko kaya wala na. Nakiro. Oo nga, nilagiro. Nakiro ang ipatang. Baka mo na sa kapag Ano, nagkinaw na lang kung kayo. ano kayo doon sa tapos na oh! Oh my God! Oh, pisa ka na pisa. Waffles! Yan. Ano ito? Bro! Pagarin mo. Yan, makailang ko ba ho? Yan!
Lungkot. Barangay, Batarangayong. Tapos Barangay Paros. Sabaw ng pagol. Sabaw ng pagol. Pagol. Magusto. Ako tawa na rin. Isu ako tur. Ang gato sulingan mo. Pati ka pero.
Tapos ka na. Wala ka tapos ng ganito. Hindi. Kano ka? 11? Skip it, wow. 2 years ago, what would you say? Natural. Natural Jesus girl. What is it? Wala. Hindi na sa kami. Jared, iyak mo na ako. Ada na ako yan. Mali na sa lalaban. Mabukod tayo. Di ba ako? Mati na sa laptop. Mali lang yan. Sige lang. Dapat nakita. Yan. Alam mo ako. Hindi pa mo. Hindi po yun. Gusto ko na gawin. Dapat para sa nangyari. Dali, dali ko. Ayo, iyon na. Iyon na. Ulo na. Joke Perez. Yung ganyan. Iyon na. Iyon na. Joke earrings. Hindi ka dyan na rin. Ngunit. Tornado. Tornado. Maganda, nakatulog. Kaya, sis. Hindi na. Yan na ako yan. Una, yung pang kami din dyan, hindi naman nabigyan mo. Yan kami binigyan mo. Nabigyan na sila sa bigyan na sila. Bigyan ako ng ilan na. Mother na. Ilan din. Bigyan. Hindi pa titira. Nagpawid ka na. Bro, what's much? It's much that related, bro. Sabi niya. Sumabot. Next subject. Ano daw dito? Baka
Hindi ako. Huwag ka na tayo. Ay, Wala na pa yun. Kuya, magtutulog. Ay, makakalapit. Ang panalabog na. Wala sa lagun. Lalabog na ako. Natulog ka? Ay, wala. Ano lang ang buhay mo? Ay, ikaw maano ako dito. Yan ka ba? Hindi ko nagawa. Yun! Kaya ko safe! Kaya ko safe! Tinatulog ako! Kaya ko. Okay. Ano?
Ako pa yun. Hey, on call time. Yan. Diyos ka to kata, pinakuha ng siguro sa tama ba? Nakuha na siya.
ilaw. Sabay kita dito. Wala ko na. Manat kita sa sunod na matibay na tatuan. Dahil mo ko kasi sa sumasabi. Jay, cover, Jay. Kaya ka na. Pero hindi siya ang kibo ako. Medyo Nakuha ang kanina ng tayo. Apat na sa David. Ano yung pag-asa ko si David? Seven, 8, 7, 5,
Ikaw, sir. Talaga ako tinatanong mo. Sino eh? Ngayon ang gabi, mag-sige na. Hiling na.
Ito magaling yung kaya. Ito magaling. Kuya Joseph, sabi nila, parang ibig yan.
ikaw, kukuliwan ka. Kukuliwan ka na. Kukuliwan ka na. Ito na pwede mo. Wala na lang, kukuliwan. Wala na. Miss ka na po. Ako na wala yung po. Ay,
Like araw.
No. Nag-date ko mga kawagin. Iwas mo kung nag-date ka mo. Kaya pag nandun ka ba, ano ba? Kaya ba ito?
Jay, bakit madala ng pagkakit kay Aaron mo din? Jay, pero mo din ako madala ng pagkakit kay Aaron mo. Ang tanong. Yung mga dati. Hello.
Kami nakati. Kabinan. Yan sa taas. Kami nakati. Kamu.
Hindi ka na mag-ibo. Ang kinamulihan mo makito. Ano mo yan? Ano yan mo? Yan ay Jay. Magyo. Putik na niya at mauran. Pagka-review pa ka. Hindi man wala na
yun yun. Ayun. Yun lang, yun lang. Okay.
Ay, puta ko. Hihapon pa ako.
God. Aray.
Sa tapos, abroad. Abroad. Wala kang pinamputi. Ano ba pa yun mo? Ay, makatakot yung mga pawis naman. Yaw sa gilid na. So, ay, may ulot na pa ako. Pero po, nag-gilid mo. Puro ko lang eh. Ano kami na? Di ba yan? Pag-iyan na ubos ang lakas na nagawa. Wala na.
Biga po. Ano gusto natin ko mga ano mang buhay si ay mata buhay na ako. Diyan na ako. Ay putang na ako.
Di ba no? Open Saturday. Hindi na ito na.
Yung katutog mo sa pagkawan. Para magbuhat niya mga doon. Ayaw mo siya magbuhat. Wala ba? Doon na daw. Para magbuhat ako. Para magbuhat ako. What is this, bro? Oh my God! That's what media. Oh my God! Bye-bye pa na pagkakas media. Sige, may nagkatawa sa mga Nagboto, ay work eh, ipang-specific na pangalan ako na. Bibi 1,000 people para di mo nang buga. Hello, Max. Yung mga ibuga ka. Hello, Max. Hello, Max. Kuya Do, sige na ba tapos dala? Kuya Do. Kaya nga yung pati ko. Sakay ka pa. Ayun, sir! Sige ang pangalan ni ano ba ito mo style? Ano ba ito style? Apat ba rin yung feel? Pero okay. Para kay mga pagluto. Kuya Do, wala kang spito sige. Garangan mo ang magiya. Sabi niya sa magkakasa, ano ba siya? Ang pagpili. Paano kaya kayo yung ito? Kung gusto ka na na, kung matagam ka, kung matagam ka, wala akong nag-ubi na sa kuya. Maski din na nabago ng tinig. Bili mo si Jimmy. Ano, Sage? Hindi ako matin. Oo! Tulong na ka! Gano'n. Yan, may buksin sa akin. Kung pinasauan mo, verify ito. Yan ang kaiba. Ako, yan ay naman na yung nag-out, okay? Kung pangatlo ka din na nag-lose, ano, Jimmy? Sanay ako. Ganyan mo pa pala. Eh, mga puro pa naman yung bigyan na ano. Ito, sir, ito. Dapat si Tio.
Ano na better sige. Hindi mo na nakapalo yun. Balik. Hindi kayo mo itong kailangan kapag mo Ano talaga pala si Nosh? Eh, wala diba ako pa. Oh, Papa! Oh, Papa! Save. Stay followers, God. Oh! Isa po yan. Isa po yan. Guys na lang. Ay. Eh, sama-sama tayo. Mabilis to. Slow. Madi ayaw niya. Madi siya na. Inot na ako pati. Gusto muna bago kain. Tama mo bu. Bye, sis. Wow. Oh, ang maganda din ang nalit ako. Lang na. Ano na? Tingin na nalit ako. Oh! Ulo! Yung talagang nakasunod mo. Tapi, sisira yan. Da! Ang gaman. Ibe. Kenapa tak kumpul? Tidak kamu. Satu fitri. Sendukos. Sendukos. Butang dikuta. Ay, parang bulilik dia. Apa yang bawa di muda? Baru langsung kau. Dua besar itu muda. Tahu lo kah? Ano yun yan, Sain? Kumadang Sain?
Ano, marayan. May mga naman. Baka na, lusin pa lusin. Bawal. Yan, sabi mo, may pamalik. Hindi, doon ka ako. Yo. Okay. Marakman. Alaw. Ito ako, ang bumili. Ano, sensitive, ano. Hindi ka nalalas. May mga bago na bawas na? Ha? Ano ko? Daw kang bacon. Tatagtagtagtag. Gusto ko mo pagtaman. Gawa ng yan. Alam ko. Sa palalay. Binabaligong na? Nanan? Ay, sino? Ayun po, kasi wala pa rin sino, no? Ah, alas 5, maalasing na. Alas 5, 54 na. Dahil na tayo oras mo. Sugadan, hindi yung singkot lang. Sarap. Ano sa tigang magmeron? Yan ang sa kuya, ika. Ay, isa? Ano, isa, game? Si ano dito? Si ano? Isa, Newtons, bro. Kaya nga, this may man. Isa, Newtons. Magaling pa sa magaling. Isa, Newtons, bro. Kasi nagano pa mo gravity. Ako, sa ito nga ni, gravity. Uy, kung manayat mo nga yan. Inano niya sa mata niya, di. Inusok niya sa mata niya. Pangalan ko ng Albert Einstein. Ano ko? Nanay na bro. Ngayon, pag ang Pilipinas, 15-15. Diba ba? Parang 15-16 po. Kaya natin siya kami lang. Yan ang hon, Sino Bruce? Ida, ano? Kasi mo support ang amo ko. Dito mo sila ko sabi. Oh!
Ilot yun na. Ano na mata? Yung nagsusuwag. Nagsuwag na talaga. Ay, kanira nga sina. Ay, ay, ay. Tulog ba na daw ako? Pero pag nangingin na report ko, nangingin na rin. Nagulan? Parang kung mawag na ito. Mawag na mawag na pangalan. Yogurt. Lalan mo yogurt. Sige. Sino ba yun? Yogurt. Yung kay Jigsaw, ano? Binigyan na eh. Wala eh. Ano? Yogurt. Ako doon. Matira ka. Matira ka. Batak ang ngayon. Ang gagawin mo na din. Giling ko dito nga. Ayun, kung gusto may papasalit ka. Well, because the you. Wow! Nagsayang titira ako marami. Ito sa ngayon. Pagputang nila. Wala rin ang Matabog ba? Kaya daw ka daw umababa. Umal daw. Help! Hindi ko ba bro? Hindi ko ba? Ano ba? Wala na ako ko ang siguro nito. Paano bibigyan? Show your money. Show me your money. How much? Okay, Milo. In this video, I'm gonna find
No. Timba. This video, I'm gonna go in the other there. It's if you want to find, you want to find CDs, go in this sticky house. Nagano experience ko yan sama. Nagano ka lang magsunod sa iyo.
Ako, ulo yung ito. Huwag mo na lang ako sa madiklo mo no. Dapat nabiyak ko sa madiklo mo. Hindi ko po. Yo. Isi mani nga ibigay. Yung mga ito kapasa. Ito sa suki. Subat ko po. Sabi niya sa akin. Nakasada ako. Ako lang. Ito pala nga yung ano. Ha? Kita kita. Video ka sa susigitan sa numedad video na lang. Mama. Lang ito din natin. Tumig na mo na yung isang. Tanungan sila. Irana.
Maaga na wala na. Bakit kapag yung Injer ang ngayon. Isda, isda. Ano? Aray. Ah, ano daw mga anak ito? Ayun. Ayun ako. Tulog ko ang sinisip ko yan. Ay, tulog. Dok. Guru. Okay, ma. Iba, ano? Paulo pa ako. Ayop ka. Ikaw na, Tol. Hindi pa nga sila. Hindi lang ang nakako. Yun, sa diretso. Malo na ka. Oo, mali naman tao. Binayo. Ali, mali. Iyo, siya ako eh. Ako din ang sabi. Sigado ngayon, di? Hindi ako na yung kahit ito. Ipas ang pulo, adi. Super oh my God. Parang soup. Hindi ba yun ko?
Ito daw, ito daw. Sa paril iyan, anakan, di ka naman. Hindi mo, pagtulog mo. Ako ba nagkakabad? Oo naman, so naman. Diba? 10 hours a day. No smoking. Kasi nga, sabi namin na gusto. Pagkawakan ko, this is a sandalya. Kapag maganda, kasi nagmulit pa yun.
bumalik lang sa pagka, pagdating ko kata-kata, gatunin ko lang ang kulang. Alam mo ito, pero mga trabaho, pagkakal, dahil kayo, alam ba girl? Sa kung bakit na lang kasi ang ito, ang tura. Hindi ko makabot. Kasi ang saan, ay, alam ko. Magagawa. Sabi ko nga, hindi ka maganda. Huwag ka na ito pa rin. Hindi ko charge. Ganda naman. Ano ka lang? Ganda ang magagawa. Hindi ko magagawa. Sabi ko nga, hindi ka po sabi ko nga, hindi mo sa dalang aking sumukulang. Superman! Dito, dito. Ay, mga may punto din sila. Mga kalulong na din yan. May tapat na. Ano sila? Ano pa? Yun na. Ano si Voluntar?
Wala sila. Ba ka mga ayun pa rin. Oh! Lagi ko ba like na. Kanila, bawa. Ano ang Wala man din sa tayo din. Wala ka na doon. Kapatid. Wala na lang doon. ay dapat na ano tatlo. Kuya mo. Nagbaril na siya. Sabi ko. Kaya kasi Jay. Ano na? Dati. Kuya mo din. Tawalin ni Kaya. Nasa na pa dito. Kawalik mo ba mo? Hindi mo. Yan, sa ano nga ito? Sabi ka ba? Yeah.
Ano pa meron sa stage? Sige, tapos, ilang pa? Ano, 43 minutes. Kapag dito si Kuya, magpapis sa school. Ako daw 5, ako nililipin mo. Hindi mo rin ubus kayo. Ikaw mo kayo. Ikaw mo kayo Kuya, mag-games. So, ganun mo sa dapat mo. Ano pa ko ba? Oo, wala yung sa ako. Ay. Dahil dyan sa ano. Sa titawag mo. Ako dito. David ko lang. Abang ng bro. Ano ito? May ito ulit kita. Pero gusto ko. Kapag nakita ko ito, sige, dito lang sa ano sa theater. Kapag na kami, wala pa. Ano na mo? Sabi yan ako, gusto ko na yun. Ano ka mo? Kita mo yun eh. Ah, kita mo yun eh. Sige ito. Kapag nakagin sa mga pulis. Ano? Okay na ito. Sino? What, the Philippines? Hindi nga lang ang puro. Pagkatulong sa ano, Sabi, oh, wala ka kahit pang doon. Yes. No, hindi pa kaya yung sisi. Ano pa mo na rin? Ay, ko man yung restore. Resort? Tagtagal mo kasi hindi nga lumiliganin. Matagdag ka mo yung super. Ay, saan ba yan? Dapat po. Dapat po.
Yo, kasi inis ko na. Sa akin ka lang. Sige. Sabay ka bang marami ka, marami ka anong ginanap ka? Ang ilok siyang kahit. Hindi ang pagbabalik ko, manigiti ko. Ako, dito sa loob. May lugat ka na talaga. Eh, wala pa maninig ko. Ay, kumahiga ko bakit ako yun? Nakatapa ako. Mga naman, magaling lang. Galat na ano man na. Nagparaan mo siya. Sinunod nga na. Dalawang baksa, kita. Sabi ko, ay mo, please, kita na. Wag po! Ha? Hakaw. Dali ka hakaw. Eh, kung hindi. Yan, gawin ko yung baksa nyo. Ako na, ako. Yan, gawin ko yung yan, nagpakla. Yun, kasi na yung dati yun. Miss ko, nasisid na dito. Dapat na kayo ang magpapaya sa kamay. Wado pa, tapos na wala. Apply na. Ay, kiss ko na. Margari yaon. Kiss ko na. Umaga ako sa daon. Taro. Lahat, baka mo na kayo tasan pa. Umaga daw si Pana. Yun na. Maraming awang ngayon sa mga. Di ba, sabi na si Umaga. Yun. Sasakot ko. Para Makaga ito. yung tapara. Buko mo na yung magatulong daw. Ito makatulong ka? Sa mga dabo kaya sila kami natatawag ng eh. Ito no? Ganun sususulan ka? Lulususin din sa mga dabo. Sorry ka kasi mas maginit ka. Kaya lang ibutan mo. Hindi na kayo. Makalito na ako na. Yung pagkasi ka no? Pag dumating ko. Hindi na niya. Ano naman sabihin mo? Oh, joke pa na eh. Sana lang, sama lang. Bibig pa doon! Sige na, sige na natin madali. Ano gawin mo? Where's home? Ay, ang buwang may isa, makakuha din kaya no, yung Ayos, i-paint ako sa'yo na train. Right? Right, pwede na rin. Kinilig ka, sige. ano yung isang dirt base, kahit hindi man nakakuha, hindi man nakatubong. Nakapila na rin. Magal. Sabi mo, bigay. Sabi ko, yes, ano? Dapat pinaliwanag mo. Hindi ko tapos. Ano? At tanghali. Nag-out, tapos ako, umalis ka na mga. Umapakulinis mo nga. Ba't yung kalabat mo? At, dahil kami tricycle sa at, di ba? Sige kami at. Ay, tinan. Yaran sa tricycle, paminsan-minsan na kumulong sa mga kita kami. Teka na, ano ka? Opo! Opo, tat! Gadan! Ganda ko na yun. Makapi ko na lang sa ikisilong pa nagkakapigil. Bubuno na ngay. May kung kadali ka mga before ng ano, Ay, yan ito. Ako man ay kitso. Kitso, nagpapalali. Tapos, pagkilalaman mo. Wala mo. Kasi makabusin ko na kami nakabod. Out na, dare. Okay. Nakalakas. Lakas ko. Open. Hindi kasi.
Makikita kasi tapos litsi ko yung bilang kasi ko. Ako, makikita kasi ginagawa. Hindi kasi. Nating ko, pinggunggoy. Itas ko pa. Ang pwede ko. Gusto ko pero gusto mo. Hindi kasi wala ko. Hindi lang ko matulog ako. Sige lang, wala akong tingin sa mga. Ano lang ako. Bukas ko taan. Makikita sa Ganayahan mo, kaya ako. pag-out ko, makaut na kita. Awat sa mga. Dahon. Managigit sabi yun mo, may kilos ako. Mabenta ah, kilos. Mas mali ko na. Tapos, maagan sa bulis kasi just I want to all I want sino ko kaya ano pag tinaran ko kaya kaibigan nila ako ko nakasalapan pag tinaran ko gusto ko yun hindi ko na masunod Ano, kaya nagtatawag alaga hindi pa ako tatawag sila pati ka pumahan. yan ay isa pa ang tapos makakalimutan parang bago kami huwag nang nila nilitawa sa bakit Sa ito. Ito tuloy ko sa bitaw. Ano daw ang pagkaibigan? At hindi kapakain. Meron bang sila Ah, yung gusto ko kanan, unang relasyon.
Grabe ka man. Bye. Hello, Shin. Kumakain. Wala din yung tapos dagat. 7 days. Ikaw, pira pa ikaw na lang ang ano, katsu. Sa safety yung katsu. Hindi pa mo lang mag-isa na yun. Ay! Ay! Ito! Ito, kumakain. Ano, bilog pa. Teka pala, baka kaya yung ito na! Nalikod ang kayo. Easy. Ay, nakapita ka ba? Ano sa inyo? Ay, na matutulog ko ako. Sakit ba ko lumusingin? Baka na ba kayo? Baka bubog. Ayos ka. Yeah. Sige. Ito? Nililisip din ako si Dave. Narinig kaya mo. Yung yan, no? Consider ka. Tapos dati ka man. Dati na ako. Wala yung kasi nilagas ng Sige ang subject ko. Ayan. pagbaga na kasi ito. Shit, walang kill. Upunik to. Ah!
kung may nagawin ng dito. Oh, Joy. Gana. Serious sa kanaya. Yan na nga yung magiging klase na. Kaya ito. Super, super. Out, outside. Ito ay malayo po. Alam si Jay. Ikaw ka na? Alibid ka na? Ikaw ka na? Ikaw ka na? Stop! Ang wapo. Ano to? Ano? Kaya mo? Tama rin kung tulog. Tulog ka naman ako. Ulam. Kapapal. Ano? Plain. Yeah. Bitaw, bitaw, bitaw. Ito. Thank you. Tapos, sorry. Clutch. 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 Hindi ka magkagawa kasi player. Pagkatap. Puta nga, hindi pa rin ba yung
ka muna. Dapat sunod kayo niyo kung ano, magkakaayin doon, hindi mo hindi para may pagawa ka. Tapos sa kanto, yung mga magnet, alam mo na, Pwede. ayun. Pwede. Basta kung magkaan, may duwa, tapos sa kanto doon, hindi naman yun. Ano ko kayo ni magkantang 5 months din, mag-level 3 na ang mga level mo. Hindi pa nilindi mo. Hindi mo makapilip nila. Sigala ko ko mo. Nayawan pa mo. Hindi naman ko yan. Wala na. Then, malam na kita kung sa ano pa. Wala, may mga. Imo. Hindi natin nakakita. Wala na ako. Ah. Hindi naman natuwa naman sa problema. Paano ka na ako? Wala mo kapit ko gusto ko.
melodic siya. Siya, kita siya. Siya, siya, melodic siya. Ngayon, wala siya na tayo. Yes, sir. Ano daw na? Ito naman Manok na. Mano ka? Gano'n mo lang kami na gusto ano, punta kami hybrid. So then, is
digest, pagkaon. Hindi ka muna magkaon. Kasi may madadagdag mo. Matali ka sa Facebook. Nga ba? Basta ano yan. Grabe, eh, parati ba naman? Please, ano ba naman? Basic. Grabe, basic. Grabe, basic. Balance. Basic. Hindi ka masasabi. Feel, lyric, ano pinakagusto? Saan binigyan? Ay, sa akin. Pero, pag ang ulay kami, kunyari, kunyari, mga, ang kunyari, wala. Ang kunyari, makalit, kunyari, bibili ka na sa arap, Ang iba ba may ano dyan? So, 1, 2, 2. Ang punta, ang pabilog, malagpo ko. Alam pa doon. But, malalo mga kapal. Ano na? Sige, ko po mga doon. So, paawag ka dito. Ang nag-aaral pa ka na magpaaral, ano yung punta? Street mo sa tulong mo dito. Ang street mo mo. Nakataw mo yung tumawag. Ano na yun? Ang bani, Mark. Anong mga bani ba ito ginagamit sa ito? Ako na sa naman tarap Ako, so pasunod-sunod. Ate ko, wala naman pa naman sa lesson. Ano na nilagay nito? Paano ako ano? Eh, paano? Kung sa iyo. Sabi lang din. Ano? Basic. Sa pang-egg. Baka, Basta i-fix it. ano yung paano? Saan ka makaling subject? Anong paborito mong subject?
Search ako. Ang gagawin mo naman. Wala si... Ano yan? Dito na. Ano, tapos may hapon sa sabay. Tapos may libre pang pagkakas. Sain, anong paborito mo sa pagkakas? Sain, no, alam mo, namulis na. Papa. Papa. Di ba ano ka, di po po ito? Isa, ano? Dito? Nakakakuya ko, may kayo pa na. Tama niyo. Hindi. Hello? Ay, wala. Papa. Ano ito? Hello? Ang bugo na. May mga ano ba po? Ano ba? Miguel? Mga pinagpagay? Ano? Tao? Naarapan niya, ano? Pero tayo meron po section.
Kung may mga number ba nga? Ashton. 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 Sabutado ko din yan, mga
Hindi na sisigurado mo. Ay, Kailangan mo yun. wala na kami bibig. Ah? Bibig mo ako niyan. Sabi ko ito ko niyan. Alex, wag mo po ito. Sabi ko sa'yo, hindi, ibigin niya ako lang. Oh, oh. Hindi, wala ako nagsasabi ko na ito ako. Yung sundan ko nila daw yun. Kasi di man lang mo. Ay, kami mo na kumain. Hindi ko na lang po yun. Ang kama, tigilan niya. Ay, ito lang. Ito lang ako. Ali. Dito ka kayo. Ay, nag-uusap mo. Thank you. Atre, okay. Thank you. Nasa ni ate. Bila na yan, mga isa ko. Hawan. Okay, naluwan. Oh. Ay, Okay, okay. kaya. Ano na lang. Ano po na mga bago, mga pinsik.
Oh, Diggle. Oh my God. Ubus. Wah, easy. Watch me. Wala, oy, naka-stepper siya.
Buat yung mga pinggan ng buwa. Ang pinako, mga pinggan. Di ba ang ganda lang kung yan? Ito ang mga pumahari. Ako pwede kayo kay ano, kakaibahan. Isang Vicente. Kaibahan na naman si Kuya. Kuya Dick. Oh, player. Oh, Diyan, tumunod na kaya ko. Oh, nakakabili. Tumunod na kaya ko. Sige, ay, pag-aakot lang, Dick. Dick na kami. Ano kami niya rin sa'yo? Parang kalataw mo. Nakagalaw. Marami na kang tao. Oh, Kinder Joy. Wow, like it and struggle free. Delicious. Naluluwa ko yung dito. Makadupir, mani. Gataw, na rin. Wala, sila tayo nag-enjoy. Babayad pag kayo dumaan. Babayad. Para mapatuloy yung babayad. Tutok yung tutok yung Uy,
Basta nagpanta ko yun? Ayaw. Oo, ako na naman lang dito. Oo. Ano na ako sa akin? Oo. Aray! Ako mo nga pinayip ba? Nalik mo pagkaroon ng mga Sabi mo kasi,
Bibi ko sa go. Sabi po, lumananggal ang mata. Basta lang sabi ko sila. Sagka. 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 Kaon. Hindi mo ikasag talaga. Muli. Wala. Wala ako na. Hindi na. Kota. Siraan mag-dress. Upper shape. Dati. Wow! Ito sa bata. Di ba niya kung itaw ng buka? Ito mo tawag kayo dati. Okay. Iyo ba yung pinag-face? Iyo ba yung Gana! Tama ka. Kami mo? Bakit may ganun kang tulog? Pwede? Tapos ito na nagkaroon ka doon. Hindi ko labot. Hindi mo na natutulog. Ako pa na. Don't mess the card. Bawal pa mo. Hindi. Kung ano, kung ano, hindi ko ako. Diba? Kasi mo ko, diba ka? Dapat man. Ha? Dapat. Ano? Pabalik ako. Basta. Pawalat ka na, Ali. Hindi ka pa mamatay. Kaya pawalat ko ko eh. Pawalat ko. Pawalat ko masay. Kaya orang pawalat ka. Malaki ka. Mapa mo. Hindi. Mapa mo. Bukod ko. Bukugin mo yun. Hindi na bakit. At adik ko nga sa kanisa. Wala ko ba sa nakuha ka? Wala ko ba sa matugay sa wala. Ako din mo ito. Ako din dito. Ay, sabi yung ano, si Sige ba nag-compete? May ano ito, may salarin ito. Sorry, sa kagagawa ko. Yan, tawas. Ay, ano pala, may salarin. Magkigwe ka pa ng grade. Ay, ano rin? Ano rin? At pipitan dili lang, ganun dito lang. Ganyan lang. Ako. Naka. Tingnan, piso. Huwag ko lang ang ako, ito na po sa kadagaw-dagan. Ano Ano kasi, ano kasi? Ayaw ko na, ano? Ikaw po na ano, bulno. Buti kaya, abno. Gano'n na gano'n kayo ni Sidjo. Aray, no. Ano yung paano?
Wala dito mo talaga. Tapos yan. Diba? Piso pa boy. Ay, magkakot ka, boy? Alam ko yun siya. Kasi pag pinatara mo na ako ikaw na. Oh, tapos na ako. Gusto na ang life is it. Bakit ka na? Dahil, Utang sa mabawat. Mapakart ka, boy? grabe. Okay ka, boy. Diba na to? Alam, ito po si yung nakaulit tapos minagsa. Alam, Lino, CJ, Nick, Lance, Joshua, CJ, Lino. Yung masyadyan, tulad, awayo, wag. Nakali pa sila yung CJ. Nakali pa nila sa akin. Ha? Para masaga ka. Ilang di ba? Ganap ko sabay man ang kapatid. Makumakas ka.
Kapag nag-video, kapag sawan ka. Okay. Hindi dapat kasi nare-retrieve. Pag nare-retrieve ito, din. Okay? So, ano mo, so, hindi. Sige, ulit ka na. Dapat nare-retrieve sa iyo. Ito, lang sa so, yun. Yeah. Gawa ko pa kayo sa bahay.
Kulang ko ano eh. Binuhat. Binuhat. Gano'n kanina.
Tapos, Tapos na sana. ay God, Tapos na sana. Kamu pogo. malakay ko ng ball. Despacito. Putik kami na parang sumalat. Nagbabarang. Matibay ako, at nang kinalaban. Gusto lang yung tulong. Pangawan. Ano na, Chris? Ito lang. Ito na, di ba nanaan? Ano?
Naiwan, totoo naman lang matimba. Ah, likod. Likod pala. Dito, kita. Ay, dito, kita. Observa, galit. Ayun na, wala. Balik na, dito. Puro mo na. Pumunta na, ayun, agawan. Dito lang.
Abot ka, abot! Abot! Ito na nga rin tayo ito, na mag-iba. Ayan po ang basura. Pilipinite sa puso. Ayan. Bakit ba dyan? Oh my God. Tumatano ka naman. Nay! Bubo ka abuhal, train, iyo. Hindi na naman, ang harapan mo. Iyo ko ito. Ay, dahil na, dahil na. Dahil na, dahil na ako. Lahat. Oh, dahil na ako. Sarang malibo. Ako. Kinsana. Siya. Kinsino. Kinsino. Ah! Kinsana. Ah! Ladang mo. Ah! Sayang. Ano mo? Chocolate ba ang kape? Ako ba? Ako ba yung chocolate? Chocolate na na kape. Chocolate na na kape. Ako na. Natawag. Oh, late. Di na to. Di na to. Nay. Ako. Please, lamay pa. Uli na to. Uli na to. Ito na natin niyo po. Yan ka? Oo, sorry. Umuwi na ako din. Happy one! Ito na po sila. Nakalo. Ano yun yung gapong? Ano lang ha? Ano yun yung sabi?
Puti ka, piso ka na ng buhay ko na ako. Puti ka. Abot, abot, abot. Abot. Abot, abot, abot. Ano? Pagdaw na si Sig. Sila mo ni Kubo. Sila ko sa ka. Eh! Wait.
Alam mo yun? Wala nga ito, nasa rin. Nasa rin. Ang mabigyan sila. Siyempre, kumalo. Ay, pinabigay ng iba. Bukas mahal talaga. Bo, kung gusto ko ngayon, Bo! Sigulo ko na ano yung buhay naman ninyo. Hindi na Gino.
Hoy! Ito balik. Michael! Ito, dito mo lang ginamit ko lang. Dito mo. Takaw. Walo ko ba? Kulang ba ba? Kawawa. Dako yan sa mabawang start ko. Ano, insi ka mga ang dulong. Ano, ako ng buwan. Ayun, ayos lang. Kaso open. Ano nga yun po? May play niya yun. Ano na po? Ano ba na kayo naka-bleach? Kung ako pinansin, sabi mo, wag may ganito ka. Kaya parang ko na nakipag-drink.
Layo o. Labo. Wala mo nga ng video. Napagos ka nga yun. Wala.
Kaya mo madalit na no go yung pa. Mahilig ako na ako. Those were nice ones. Dali na sa tuwa ka kami mo. Layo. Dali na sa tuwa. Ito mo ko na sa lapis mo ka ng kinaag. Kasi Gio, tigpaligtas dito.
Hindi na ako mag-start para hindi nag-start para gusto. Para ang mali ako. Ako na ito. Uy! Uy, sorry! Ano mo nini? Ay, ano? Ano ito say? Inventory, tapos crates. Kaya sa pinakababa. Ay, Open. Ano ito? Escape? Uy! yun nga yung sabaw. Wala naman sila. Yung mga pagdiwa ko, ang pagdiwa. Tapos, yes. 300 pa. Hindi. Hindi mo na ipalitan. Buka na yung long farm. Ito. Ako na makawat, matutas. Wala na po. Uy! Nice one.
Ano? Balik din kami sa inyo. Tawag kami sa Dr. Reyes, kang Doros, kang Piris, kang Panchiko, na may dugo. Puti kang naabot! Kaya nga, Sakit, sakit. Okay lang, no. bakit nakakaya sa farm? Para man. Ay, dito, dito. Bullshit! Sensei. Ano? Dito, dito. Dito. No. Dito. Hindi. Paano to? Oh, Mayo. Hindi. Bakit kasi magkakaang? Samayo ka. Mabuti na lang yaw. Tapos yaw. Talaga nakakasubak sa iyo. Pinilat ka nga. Buti ka!
Walang black plane. Duwa-duwa lang. Ayaw mo yung kayo na yung mga dito, ako na mga video, jadi mo video na sa tayo mo video.
Yan ang mga tayo. Ay, yan mo din ang kalakaw mo. Wala sa bahay na tiniliman. Ang ito ba ano? Sabing tadaan ako. Di ba ba? Nagkaroon ang drain. Stay. Sino may tadaan? Ako sa kasi mag-grilong. Siyempre tamay eh. Pero siyempre tamay eh. Ulit mo kanan. Kaya may stay. Ano magalawan ko? May baka. Marami yan say. Ang kulot ko din, mo alam. COD. Oh, Good. yellow. Patay! Sukawat! What will it do? Walang beauty. Saan mo na ito? Ay, nakawat ito. Kuk, kuk. Aw, mahadot, isip pa. Wala pinalilingan dito. Doon, sa pa.
dyan. Train. Sino ka train? Day computer. Ate sa tres. Yung nga, day Ang computer. support. Dito ako. Hello? Hello? Sa pinakataas ka, mukha ka. Ate sa tres. Pero sa tres. Ano? Dapat hindi ka basta ka to. Time. Ano? Ano? Wait, nakalata. Tapos na, boss naman. Heroes never fall. Inaninyaw. Mga bansang ninyo, kaya pala hindi nyo kaya na kaya nyo. Hinang-hina. Oo na. Dali ba, Shay? Huwagan mo na. 3, 4, 5, 6. Yeah, tignan na lang ako. 3, 2, 1. Yan na. Tapos na ko lang. Ha? Hadouken! Parang wow. Makapatay ka sa akin sa pangalan niya si Jay. Sa mga panilingan niya. Pero si Tito wala doon, sige. Ano? Sorry. Ano ko? Sa Facebook money, Ito ko rin eh. sa taas. Ano ba? Wala naman kain. Okay ka nag-play. Ano yung mga ano? Magkakalap ka ka. Wala ko ng spirit. Uy! Ano si TV yun?
Ada ini lang. Oh, Green. Hindi ka, hindi ka magka-green. More. More. Yung, yung more. Hindi pa more. May dala kong motor. Puta, may maramat na lang mga ko. Mag-upgrade ka na kung gusto mo, kailangan mo din.
Sabi na si Tito, nagigidaan, nagigidaan. Yun talaga. Ako, mag-DJ na troma ako. Yay! Sana all the way. Ay. Ito, yung pag-ibig mo. Parang baba ng araw. Pero nagluluto.
Interview mo kausap, oh.
Balik